welcome back! So today, our cooking show mga loves. So now I will show you how I cook my crabs. So I have a crabs here guys. Mahilig ba kayo sa may gata? So magluluto po tayo. So I'm gonna be cooking with the coconut. Yeah, we have the coconut here. Carnation, evaporated creamer. Yeah. So, and of course, I really like vegetables. So we have lots of vegetable here, guys. So I prepared this pumpkin, little bit of tomatoes, and then what we call this, sayote. We call sayote in Tagalog, right? What in English? I don't know about bottle gourd, no? Not bottle gourd. English word, I don't know, guys. If you want to know, yeah, just go to Google. So yeah, we have this sayote. And then we have chili. So sino ba yung mahilig ng chili dyan mga loves? So I have 4 chili here, green and red. Yeah. And then, of course, gamit tayo ng oil. Yeah. So meron kayong butter, go ahead. But I use oil and then pepper. Yeah, Tcharam! So I have this black pepper. Siyempre yung panimpla na natin na salt and ajinomoto, if you will use ajinomoto. Let's start! So siyempre unahin na natin na ilagay yung onion. Kalimutan ko ang ginger. So, nalagap ko ako ng ginger. Ayan, ginger. So lang guys, ilalagay na natin itong kalabasa natin. Bakit ang pili? So ilalagay ko na itong kalabasa natin mga loves. Then yung kunting tomato natin. Then bango. Then, syempre, kasi yung pagkahiwa ng salutin natin is medyo makapal siya mga loves. So, ilagay ko na rin siya.
lahat kasi gusto ko talaga is ma-creamy na magata talaga. So, yan. Sarap nito mga loves. So, nadagdagan ko siya ng konting tubig. Ayan. And then, syempre, lalagyan ko na siya ng black pepper. Okay. Then, sunod ko na ito. Oh. Oops, I forgot something mga loves. Kung mayroon kayong patis, yung fish sauce, ayan, pwede natin gamitin mga loves. So, ayan, naglalagay ako ng fish sauce kasi para mas may konting, tawag dito, konting excited yung lasa niya mga loves. Sino ba yung mahilig dyan ng patis? So, ayan, pero iba yung ilalagay ko nito. So, I have this balachan. We call balachan here in Malaysia, mga loves. So, gustong-gusto nila ito. Parang Pinoy lang din na mahilig sa amoy bigas. So, maglalagay po ako nito. Sana kanina, pagka-fry natin yung onions. Kunti lang po siya. See, look at that. So, lalagay ko na siya mga loves. Yummy! Halo natin doon para malutog din. So, okay. So, at this time, ayan, titindahan na rin natin, no? So, maglalagay po ako ng salt na dito, like, ayan, kaya ganyan siya kadami. Lalagay ako. Hinahinay lang muna tayo sa salt. Kasi baka maging maalat na siya. Mas maganda yung less salt kaysa yung mapadami ang salt. Kasi may, pwede pang dagdagan ng tubig pag tawag nito. Pwede pang dagdagan ng salt pag hindi siya maalat. So, yeah. Yes, ang sarap. Hindi pa siya luto mga loves. Ang bango na mga loves. Bibilat na siya. Dito ko lang tayo ng tubig mga loves. So, lalagyan ko lang siya ng konting tubig. Grabe. So, ngayon guys, nagluto ako, nauuhaw ako ba?
Nakakaubaw magluto, no? So, tignan natin kung okay na siya mga loves. And then, pwede na natin ilagay yung crabs natin. So, take note guys, hindi po siya, it takes time na lutuhin ang crabs. Kapag nag-ano tayo, nagdidilim. So, take note guys, hindi po mahirap or will not takes time to cook the crabs guys. Kailangan ano lang siya kasi pag luto na siya, overcook is not good. So, now guys, it now is evaporated creamer. Yeah. Kasi marami na po yung gata. So, ayan. Bango. So yeah, while waiting mga loves, so we have to cover first because it's still hard the pumpkin, and then lastly we will add our crabs kasi hindi po ito mahirap lutuin yung crabs, no? So, ngayon lang na naman kami mag-crabs mga love. And bihira lang kami magtahong and mag-crabs. Kasi hindi kami masyadong guys. Pero I really love it to eat seafood. Pero hindi po kami kasi mahal po siya. Kaya bihira lang tayo mag-crabs, mag-tahong. Kasi ang alam ko lang na luto guys, yung luto niya, hindi ako guys. So ito yung alam ko na may gata, and then yung may black pepper, di ba, with garlic, kaya masarap siya. And then, yeah, ito lang yung alam kong luto ng crabs mga love. So let's see, we'll open it again. Oh my God. Ang dami-damo. Grabe. So, pwede na natin ilagay yung natin guys, yung crabs. Yay! I hope you enjoy watching our show cooking. Hindi po ako professional cooker, professional chef. Lulutong bahay lang po ang alam natin yung mga crabs. So, hindi po ito, highly recommended na ba? Highly recommended sa mga sa bahay-bahay lang mga guys. Wow! Oh my God! Tignan ninyo, dito tayo. And ito pa, besh, mga loves. So, kayo maingay ha. Kasi gumagamit po ako nito. Pero kung mayroon kayong meiji dyan or hindi na ninyo need maglagay ng something like this. So, you don't need to use ha. Pero ako kasi, walang lasa yung pagkain ko pag walang ajinomoto. So, yeah, let's go. Dami! Wow! Oh. So that's it mga love. Look at that. Naamoy nyo na ba? Really like the smell. Nagugutom na ako. So pag alam nyo na pag naluto na yung crabs, it's already cooked the crabs. It's going to be orange color. See? Yeah? So naging orange color na siya. So we have to
off now. So, yeah, kain na tayo mga loves. Bagong lutong creamy na magata na fries. So, yeah, that's it for today mga loves. Thank you so much for watching again. And till see you next time to my next vlog. I hope na nag-enjoy kayo sa ating pakunting show cooking. So, yeah, God bless us to everyone. And see you next time mga loves. Ina.